Togi President. Yung niya, ganap ano yung mga upcoming events niya. Taning madayuan mabasang ka rin mga members sa ay. Yan. Sa designation. Dali na. Sa mga maritesitos. So gusto sa nalagod sa reoption na diyan. Yan. Secretary, treasurer, auditor, business manager, dalawa. BIO. So taga-post niya sa sa page. Sa mga reels, tanig ko dito magpasa nga page ay. Yan. Pwede, ikuha ko na yun kani. Pwede man na i-sign in ko sa ikin ninyo. Sa nata, baka at cookie po di si Boss Eugene, yan. Pero may man ako available. Ako na ko na ako taga-post. Saya na lang po. Poser. At to kaya nagkakabot ko, bro. Si Emil, si Loren, ako talaga ito nagkakabot ka. Ito kami sa mga chat-chat. Basta so, ako, atawan ninyo sa privilege na imali sa to group, so layout tsaka sa BIO. Yan. Tawan ninyo sa sa amin submit post sila. Pag dire basang active ang BIO, pwedeng layout, hindi pa sa mag-postan. Sa mga gig, mag-set sa mo sa picture ko mga gig din, i-post sa Namatic sa the page. Alkan! Kapin namin. So, tinalim ko. So, kinakapagkaan makuha. Nasay na? Dali na, bulletin na sila. Sa dila ko daw naman nakita sa di representative mo na, Kada chapter. Sa kada chapter. Taga-responsibilidad mo ka din, otong ko. Awens ka din, Otong ko. Yan. Ating niyang representative, amin sa taga-recruit sa mga members, sa mga bago, kada chapter. Then, midgibo ka mo sa GC na kada chapter man. If ever na mauban anang member sa GC ninyo, halimbawa sa nabulan, nauban sa member, pwede na nyo add sa to original na GC. Iiba ninyo. Taning isa legit. Taning maiwasan man na, kada member man, puro sa na mga link baga sa ito na nag-iibasa na para sa link, isendan sa link, mga logiton. Dapat niya, kung aking sa nabulan, nag-isay sa member, pwede na yung iba sa to, official na GC. Pero daman sa to, mag-sendan sa link, ay niya. Dapat sa mga personal man ninyo sa di mapaiyan. Sa mga kada chapter, at ko kada meet up. Pero if ever na mangyari natin official di dapat bulan-bulan magkabinayaran mo kita sa di binyo natin. Yan. O sa'yo na. O sa'yo isa Erika chapter pala nagsusulong pa na ako sa di ay. Say na. Oh, say na. Pagka GC yan, hindi. Hindi masulong ka na mga chat. Sabi ka mo, mag-report na rin. Hindi ka naman kamong taga-bato. Ako na ganito, ha? Ay, boss, ay pare koy. Dapat pa na sa bato, lakeside sa kasentro. Alam mo. Ay, dalawa? Boss, mo na. Lakeside sa kasentro. Ay, nakabidyo pala natin. Sige. Ibang connection na sana.
Sa din naman ang tao ni representative. Kan kaya ba ako kadaklan sa super. Sa nabuwa isay na, sa nabuwa. Sa nabuwa? So magusto dapat so ano. Ay nga may magandang magusto ay. Ano mo si... Sadsa na ako sadsa na sa nabuwa chapter. So di mo nakita no, dalawang bato. Sa ilagod so bato sa ano, sa lakeside. Sadsa na, sadsa na. Ika na? Bato sa lakeside. Anong kuha yan? Sa representative. Baka ibang posisyon mo na buon. Nagtagalit ko sa naka ko grupo, kung mga bago. Tapos i-add mo na sana. Pero bago mo i-add, pakantan mo muna. Yeah. Hindi, pasampulan mo muna po. Paano niya mag-uno? Yan, gano'n. Hindi ka na? Baka gusto pa ibang posisyon. Brian? Dan, ano ba available sa pare ko eh? Oh, sa sentro, sa'yo na, sentro. Sentrong bato. KB. Pinito mo? Oh, sa ano? Sa buwi. Ika na, ika na. Sa ano? Sa Baaw. So, di bali pa lang ano, di bali, aman nyari, may gibo naman kitang GC para sa mga officer. Kada ano kada bulan-bulan at committee. Kinuha niya ano, ginawa naman niya event, ating kami event. Bali, ang magiging intern ta, September ay? September, dapat September man ay intern ta. Taning tawan-taman sa ibang ano, ibang member man na maging officer man. Yeah. Sa Bula, sa'yo na. Di ka sana sa Taga-Bula? Oh, sa Taga-Bula, kanya. So, di na mo lagot na buwa. Sa'yo mo na sa nabuwa. Si Neil. Si ano? Magusto man? O si Axel? Kaya si Axel? sekretary. May I request to call Axel to please come over the event sa stage natin. May I request to Axel to please come in. Oh, sa'yo na, sa'yo na.
Bawasi! Unang sahod. Hindi pa ako kumura. Sampulin lang kami. O, sa'yo na sa nabwa. Tungalan. Tungalan mo. Sa pula, tsaka sa dait. O, so, tinaba, oy. So, adi, bawa yung kusal ko chapter. Iriga, nabwa, bato. Lakeside, sentro, buhi chapter, baaw. Bula dait. Ano siya di pa nabawi na ako na chapter? Sa mga bagong members na ano, sa mga alayo. Ang video ko lang ninyo eh. Baka niya, ano. Datas mga ka, di ilalive. Yan ang sipan niya. Oh, mas magunahan. Kung na, ito, ay ano, syudad o ano. Probinsya yan. Iligan. Anong chapter? Anong ngarangkat to? O, sa bula na, sa iman sa bula. Gusto mo? Representative, ay add ko na pala si, ano? Si James. Ba. Anong position gusto mo? 69. Agwa ka lang green ta. Oh, bula, chapter, say na. Si Eugene. Yeah. Ako pa kayo ba? Taga bula. PIO, say na. PIO. O, sa mga maging sisiton, say na. Buko man ako tiyan. Yan. Kaya na maging sisiyati. OMC. Kasi na yung gigibon niya. So nangilig ba natin magpa-sound check pati ay tagakapot sa mic kamunad dong? Si Kuwaso, nag-viral. Ano na kamutangan? Napagkao mo na yan! Ay, bata? Para mga nini. Say gani. Boy! Ano sabi niya nangyari? O, sa MC na, say na. Dalawa. Pamigibo kitang ano, event sa Christmas party dahil ko kita line up.
Ayusin ko kaya sa Christmas party. Ngamin na salit, nag-DJ. Tig 30 minutes. Pwedeng sa oras. Yan. Kanakol man eh. Oh, madali na. December, di. Basta, aldo ka di ka Sabado, tanay free kita ngamin. Oh, malawag chapter. Pag-ingay. Malawag. Sa'yo na, MC, dali. Sa'yo na. Vince, kasang mga pa. MC, PIO, business manager, sa tagabakal sa mga alak sito, tagabakal sa mga inumod, ulam, sa mga gulay, mga grocery. Ay, nagkasuporta na ako. Ay, ako magbanan. Bukos ng business, business kaya sa ngamin, mga sa taga, kuha niya sa mga sounds, taga-organ, taga-arkila. Business bagay, business bagay ng mga, sa'yo na business, secretary, treasurer, auditor, business manager, PIO, tsaka dalawang MC. Ako, tadi man pati ko pwede mag-MC sa atin niya. Para makita kita sa nasan salamat ni kanan sa salamat. Mga salamat. Kasi pupuin na sa lagi no. Pasampo lang tayo sa mga MC sa atin, dali. Paano na niya mag-gabil? Pwedeng pwedeng Reconada, pwedeng Tagalog, pwedeng English. Masura ko nila English. Pag naburat Spanish na. Matamawin na. At hindi mo magdala na po. Wala. BIO lugod. Ay, kalakarin siya. So taga-post, BIO, taga-post sa mga reels. Yan. I-submit sa na i-submit sa na ko mga member ko mga ko mga gig nila, tsaka so PIO man mo sa taga-post sa page. Dapat sumaload.